Rudoy na oh. At ito si Kuya mo nakasal. Yo, ayan. Iba yun. Sabi na may batik-batik yun. Kaya mambili ng mga kabir na eh. Kabir na yung manok ko eh. Pero mabuno kang manok. Sa aga? Sa'yo mo na. Malo yun. Ano yun? Ano yun? Yan pwede yung mga kabir na eh. Ako lang kaya. Kapasarog. Ano pala? Ulit ka magayonan ha. Kasi nagtulog kasi ko May sobok na duwan-duwa. May order ako kay Michael. Mga apat. Sa'yo. Sa'yo, sogok. Diya sa... Ya, ilingon ko doon ko pala. May sobok ng duwa. Indaw ini sarap kung gulawag. Apat man lang garo. Eh di ko may doon. Hindi na nakakakanti ano. Hindi po sa mga langka. Hindi ka darat sila. Saan man? May nakakulong ba ang manok? Pabuno na lang kulang. Mayo, mayo. O di, darong ko na. Sa usin mo talaga sa Kapalong naman ko. Ang ganda na to. Wala. Wala. Ang gutan niya la. Oh, may ebidensya yan. Ay! Sigurado, ebidensya to. Maimbong baga, baka piglol mo lumang. Bago pa lang nasogok ko. Ang gusto ko yan, iyan, kulang na yan. Yung darkulaw na yun eh. manok pa doon. Dati po yung manok doon sa buba. Dati duman si Kubo kayo. Durating na po na pala ang Yun ang sa mga bata naman. Yaman! Bayaran nila, manang grado kada po ang sarang yan. Ay, Inubos ng ano, sa'yo na si Pambagmaya! Inuubos kan manok. Tamadag pa na kong manok. di ko alam ang ano kaya. Dado na. May mga saralit kayo na. Dumay-dumay. Saan? Gara na pa ng kakanin. Lingaw na ako sa manok ko kung aron. Mag-agaw man ramag eh. Ay, yun na yan sa ano sa salo ko. Ay, yan. Sa isa. Bakula na baga. Ay! Bakula na baga.